Alright, good day mga paps. So today may panibago ulit tayong product na i-review. Sa uling impact wrench, ang brand niya is Drill Pro. Yan. So itong Drill Pro mga paps, meron siyang 320 Nm of torque na maximum capacity. And then cordless na rin siya. 1/2 drive yung chuck niya. Then higit sa lahat, ano siya, brushless na. Brushless motor. Itong 4-deck sport mga paps, meron siyang 135 Nm, yun yung tightening torque specs niya ng wheel lug nut. So gawin natin, iseset natin siya sa 135 gamit itong torque wrench. Then tatanggalin natin gamit itong Drill Pro. Okay? So mapapansin nyo, nandito yung top shock. So ito yung tinest natin before sa 135 Nm lang, dito rin sa gulong na to. Ngayon kung gusto nyo mapanood yung buong video ng review na to, ilalagay ko lang sa video description yung link. So click nyo lang yun para mapanood yung buong review na ginawa natin dito sa Top Shock. So nandito siya para i-compare natin dito sa Drill Pro. Okay, okay, so simulan na natin mga paps. So set natin sa 135, then tanggalin natin gamit itong Drill Pro. So yan mga paps, nasa 135 Nm na siya. Nakaset na siya. So yung size pala nitong lug nut is 19mm. So gamit tayo nitong 19mm na socket, i-check natin kung nasa 135 Nm siya. Okay, so check natin. So yan mga paps, nakaset na siya sa 135 Nm. So try natin baklasin gamit tong Drill Pro. So gamit tayo ng socket na 19mm. Yan, ito pang impact wrench talaga ito. So try natin. So make sure na counterclockwise yung ikot. So try natin. Tanggal niya yung 135 Nm.
So try ulit natin dito sa pangalawang tornilya. So ngayon set natin siya sa 150 Newton meter. Tingnan natin kung kaya pa rin niya. Then i-try din natin tong top shock kung kaya niya yung 150 Newton meter. So ayan, 150 Newton meter. Okay, so bitan natin. So yung mga paps, nasa 150 Newton meter na siya. Then try natin tanggalin tong lug nut gamit tong drill pro. Then i-test din natin kung kaya nitong top shock. Okay? So try natin. Iningal ako din ah. So dito. So drill pro muna ang gagamitin natin. Okay, so try natin. Kaya niya, 150 Newton meter. Yan yung top shock naman. Tignan natin yung top shock. So pareho silang tool bar ha. Yung battery nila. So hindi sila loob at para sila lang full charge. Okay, then try natin itong top shock. Yung mahirap dito eh, tutuloy yun ng EcoSport. Meron kasi siyang cover na chrome. Kaya minsan mahirap ipasok tong socket. Try natin. Kinayan ni top shock kaya lang medyo parang matagal compared sa drill pro. So ayan diba, so ayan mga paps, nakita nyo performance itong dalawa. So nasa inyo kung anong gusto nyo.
Pero napansin nyo ba na mas matagal magtanggal tong top siya compared to Drill Pro. So for me, mas malakas siya compared dito kay ano, top siya. So yan mga paps, nakita nyo yung power nitong Drill Pro. So kung gusto nyo bumili, ilalagay yung product link sa video description. At huwag nyo kalimutan yung promo code para maabili nyo yung discount. So yung magandang investment to mga paps. Kung mahilig kayong mag-DIY sa inyong sasakyan, so magandang investment to. And maganda siya kasi mas powerful, cordless na rin, matagal pang malobat. Yan, Drill Pro. Okay. So hanggang dito lang mga paps. Stay safe always, ride safe, and thanks for watching. Hindi galaw ah. Sabi, mas malakas pala ito. Then yung ibang test na ginawa natin dito, papakita ko rin mga paps.